So, ang AVR kasi guys, halimbawa, naging 100 yung ating voltage, yung daloy ng ating kuryente. Tapos, ang refrigerator natin is dapat 230 volts no? para mapagana niya yung compressor. At the same time, mapalamig niya yung loob ng ating refrigerator. So, dahil nga naging 110, eh, sumihina. At the same time, umaandar siya, pero hindi masyadong lumalamig dun sa loob. So, Hello mga ka TV, welcome back sa J4 TV. Continuous ito sa mga pagsagot natin ng mga tanong mula ito sa ating mga subscriber dito sa ating YouTube channel. So pag-uusapan natin dito guys is about lang sa AVR or yung fluctuation na nangyayari sa ating lugar. So pwede kasing maapektuhan yung ating refrigerator. So bago natin 'to simulan guys, iniimbitahan kita na mag-subscribe dito sa ating YouTube channel and hit mo na rin yung notification bell para updated ka lagi once na nag-upload ako ng mga bagong video. So, wag na natin itong patagaling, guys. Meron tayo kasing tanong dito mula ito kay Lablin. Sabi niya, as lang po makakaprotect ba ang AVR sa freezer namin kasi may nag-series na welding shop sa amin. Every time nagwe-welding sila, nagpa-fluctuate ang AVR at kumukurap ang mga ilaw namin. So, out sa iyo, Lablin, sa pag-comment at pagtanong dito sa ating channel. So, ang tinatanong ni Ma'am Lablin is, Nakakaprotect or nakakatulong nga ba talaga ang AVR sa fluctuation o yung paghina ng voltahe ng ating refrigerator? Bago natin sagutin yung tanong ni Ma'am Lablin, is pag-uusapan natin dito yung AVR. So ano nga ba yung AVR? So kung first time mo na narinig ito, at uh, may fluctuation o yung paghina ng mga voltahe natin ng kuryente sa ating lugar, is ito yung tinatawag natin na automatic voltage regulator. No, ito yung ginagamit natin na transformer o yung uh, pag-adjust ng ating voltaje. So, ang kagandaan kasi ng AVR, guys, is halimbawa, yun nga, yung may nagwe-welding o yung may fluctuation, umihina yung mga kuryente natin, is eto kasi nakakasira ng ating mga appliances, lalong-lalo na yung mga CRT o yung cathode ray tube dati na may likod pa na ating mga TV, pagka kumikidlat sa labas or uh, humihina yung ating kuryente, is pwedeng ma-picture tube na tinatawag. So ganun din sa ating mga refrigerator o yung ating mga appliances, no? Kaya maganda na gamitan natin ng AVR. So ang AVR kasi guys, halimbawa naging 100 yung ating voltahe, yung daloy ng ating kuryente. Tapos ang refrigerator natin is dapat 230 volts, no? Para mapagana niya yung compressor at the same time, mapalamig niya yung loob ng ating refrigerator. So dahil nga naging 110 sumihina. At the same time, umaandar siya, pero hindi masyadong lumalamig dun sa loob. So, yan yung isang problema. Nararanasan natin ito sa mga surplus, no? Sa so, mga surplus na mga refrigerator natin na mga Japan or uh, China, mga ganun yun. Na, nabibili natin ng na mga second hand. Dahil 110 yung mga voltahin nila sa ibang bansa. Sa Pilipinas, dapat 220 volts to 230 volts yung kailangan nating supply ng kuryente para mapagana niya yung mga appliances natin, lalong-lalo na sa mga refrigerator, even dito sa ating aircon. So, ang tanatanong ni Ma'am is, makakatulong nga ba? Yes, napakalaking tulong po yan, Ma'am Lablin, lalong-lalo na pag may fluctuation, o yun nga, yung yung kuryente natin. Dahil, automatic na nag adjust po yan. No? Kaya nga, tinawag siyang automatic voltage no? regulator. So, yan yung ibig sabihin po ng AVR. So kayo kung nararamdaman nyo na hindi masyadong lumalamig yung ating refrigerator dahil nga sa paghina ng ating tinatawag na voltaje o kaya yung daloy ng kuryente is gamitan nyo lang ng AVR. So nakakasira ang pagbaba ng voltaje at nakakasira din yung biglang pagtaas ng ating boltahe ng ating kuryente. So halimbawa, yung refrigerator nyo is biglang brand out. Di pagka hindi mo natanggal yung saksakan ng ating refrigerator, pagka pasok yung boltahe o yung kuryente natin pagka nagkaroon ng power, is pwedeng ma-apektuhan ka agad yung ating compressor. So compressor lang naman yung iniingatan natin dyan. Dahil ang compressor, yan yung pinakaugat no, para gumana yung ating mga refrigerator. So, yan yung lagi kong payo sa inyo na pagka-fluctuation, hina ng voltaje. So, mas maganda na sabayan nyo na o gamitan nyo na ng AVR. So, meron nagtatanong sa akin na, Sir, pwede ko bang gamitin yung AVR ng aking computer? So, nakadepende naman yan. Pagka 500 watts pataas, so, pwede mong gamitin sa mga 8 cubic feet na mga refrigerator. Pero pagka 300 or 200 lang, baka hindi niya rin kayang suplayan ng magandang voltahe o hindi niya rin mai-adjust ng automatic yung voltahe dahil nga mababa din yung AVR na ginagamit mo. So, mas maganda na pagka may fluctuation, mas maganda na bumili kayo dun sa trusted brand na bilihan talaga ng mga AVR. Punta kayo dun sa Ace Hardware o kaya yung Handiman sa mga mall. No? So, may mga trusted brand at the same time, may demo pa nila sa inyo kung ano yung magandang brand, ano yung magandang wattage ng ating mga refrigerator. Punta naman tayo sa next natin na tanong dito, mula ito kay Alexis. Sabi niya, Sir, ano po yung thermostat? Sa mga first time pa lang na nakarinig ng thermostat at wala pang ideas sa thermostat, ito po yung ina-adjust natin ng temperatura o yung settings ng ating refrigerator. So, dito po natin ina-adjust yung gusto natin na lamig. So, Sir Alexis, ito po yung settings, no? Yung tinatawag natin na thermostat. So, So, ang next natin na tanong dito ay mula ito kay Shane. Sabi niya, very useful video. Sabi niya dun sa isang video na ginawa ko. Sabi niya, thank you po. Medyo nagkakaproblema ako sa ref ko kasi bigla na lang hindi nakapagpatigas ng kahit ice candy. Ano pong advice niyo, sir? So, shout out sa iyo, Shane, sa pag-comment at pagtanong dito sa ating channel. So, ang tinatanong niya is, hindi daw masyadong lumalamig yung kanyang refrigerator kahit naglagay daw siya ng ice candy, is hindi pa daw ito tumitigas. So, ano nga ba yung problema? So, Ma'am Shane, i-check mo yung thermostat kung nakataas. Mamaya, nakalo pala yan o nakasagad dun sa pinakamababang temperatura. So, mahihirapan yung uh, paglamig ng ating refrigerator. Pangalawa, na tignan mo dyan, yung saksakan. No? Mamaya, naglulus pala yung saksakan mo. Isa yun sa mga problema ng hindi masyadong paglamig ng ating refrigerator. So, pangatlo na tignan nyo dyan is Tapain nyo yung magkabilang side pagka hindi masyadong umiinit na kahit umaandar yung ating compressor pero hindi umiinit dito sa magkabilang side ng ating refrigerator, ibig sabihin is hindi na rin masyadong lumalamig o barado yung system ng ating refrigerator. So, ang gawin nyo is pagka hindi masyadong lumalamig yung ating refrigerator, obserbahan nyo lang kahit 4 days. Na. So, pagka naobserbahan nyo na ng 4 days, i-report nyo kaagad dun sa binilhan nyo. So, wag kayong mag-alala dyan kasi pagka-inverter naman or no frost yung refrigerator nyo is covered po siya ng 12 years warranty. Pagka mga direct cooling naman, may mga 5 years warranty naman sa compressor. So, mas maganda na i-report nyo kaagad doon sa nabinilhan nyo para mapa-service nila doon sa authorized na service center ng inyong refrigerator. So, wala po kayong babayaran doon. Huwag lang yung mga natusok nyo yung mga freezer. So, meron talaga mga charge yung mga ganun. Pero yung mga service nila, is free lang naman yon. So, mapunta naman tayo sa last natin na question dito. Mula pa rin ito kay Alexi. Sabi niya, help po, nag-defrost po ako kagabi. Tapos, in-open ko po ulit. Kasi yung mga karne, pero nung in-open ko na po, nailaw naman pero hindi lumalamig, di rin nainit yung side ng ref. Ano po ang gagawin ko? So, shout out sa iyo, Alexis, sa pag-tanong ulit dito sa ating channel. So, ang tinatanong niya is, Uh, sinaksak niya daw yung refrigerator niya uh, kaagad dahil pagkatapos niya mag-defrost, no? So, ang tinatanong ni Sir Alexis is uh, sinaksak niya daw kaagad pagkatapos niya mag-defrost. So, Sir Alexis, dapat pagkatapos natin mag-defrost, kailangan muna natin ipahinga na kahit sabihin natin mga 30 minutes. I-check nyo kung nabasa yung likod ng inyong refrigerator kasi pwedeng magka-short circuit yan na tinatawag. So, pangalawa, pagka sinaksak na natin yung ating refrigerator, is kailangan mo muna itaas yung thermostat ng kahit isa o or dalawang oras na walang laman yan. Huwag nyo kaagad ikalalagay yung mga karne doon bago nating isaksak. Kasi yun yung pwedeng magpwersa yung init ng karne o yung mga nilalagay natin galing doon sa labas, don papunta doon sa ating freezer, pwedeng magpwersa yun sa ating compressor. Pag napwersa yung ating compressor, so yun yung dahilan ng bakit hindi na masyadong lumalamig dahil uh, pwedeng maapektuhan yung ating compressor. So, yan yung lagi kong advice sa inyo, lalong-lalong na pagka brand nyo or kabibili nyo palang inyong, inyong mga refrigerator. So, wag nyo muna kaagad isaksak. No? Ipahinga nyo muna. So, Sir Alexis, i-check mo yung thermostat. Itaas mo muna, baka nakaklose yan. No? Hayaan mo muna ng kahit isang oras. Palamigin mo muna. Pagka hindi na lumalamig, ibig sabihin, is may problem yung inyong refrigerator. Lalo lalo na pagka hindi umiinit yung magkabilang side. So, i-report nyo kaagad dun sa binilhan nyo or tawagan nyo yung authorized service center ng refrigerator nyo. So, huwag kayong kukuha lang ng mga technician na magbubukas dun sa inyong mga compressor or dun sa inyong refrigerator kasi maa avoid yung warranty na tinatawag. Merong mga authorized na mga technician yung mga brand, halimbawa si Samsung, mayroong sarili yan. No? So, yun lang yung gagawin mo uh, obserbahan mo pag ganun pa rin 3 days, tawagan nyo na kaagad. So, ayun lang guys. Sana meron na naman kayo na pulot na aral at tips dito sa video na to. So, kung bago ka pa at... So, ngayon ka pala napadpad sa channel na to is huwag mong kalimutan mag-subscribe and hit mo na rin yung notification bell para updated ka lagi once na nag-upload ako ng mga bagong video. So, kung nagustuhan mo itong video na to, don't forget to like. I-share mo na rin para makita ng mga kaibigan mo, kamag-anak mo ng problema sa ganitong problema ng kanilang mga appliances. So kung ikaw ay may mga katanungan din about sa inyong refrigerator, mag-comment ka lang dyan sa comment box dyan sa baba para pag makita ko, ay gagawan ko din ng video na tulad nito. Maraming maraming salamat guys. God bless. Peace